So ayun guys, agala kami ti karamay tatay ito yung ato. Tamang kita yun. Ado yung ato ti bunga na ni Ado Joy. Sino ti aginaw kanya yung tamay kayon. Sakto-sakto na yung masato yung asukaan. So agala kami guys, may kayon. At ginamamang ko na yung mululi kasi lasunggo. Sakay ka. Kaya na, gamin iti karamay. Okay ka lang mama? Yes. Yes, kuraman alas. Oh, No. yes. No. Kayo, sa ngalan ng karamay, gagawin ko ang lahat. Tarzana. Oh, dito ti karamay. Napan kami manin nagdadawat dito yung parokbukan. Oh, nagatuti inuli ni mamang ko kasi lahang nga nakaramraman. Oh, nakadado ni sa nga bagang. Nakadado ni arte man nakano atoy. Nagtilmon-tilmon kayo nga ginawitan. Oh, nagadunay. So, ayun guys, dapat alang ka nagdatakkel ni guys. Nagdatakkel da guys. Kurang na lang nga, dakdaklatin mataro pakun. Magaso ba ito alang ka? Sinti kanyayo, danglit na kanyayo ta. Mabiling yung kanon natoy. Dito iti alang ka. Agasam nagdakkel guys ni. Dadapay di nga to. Adakas ti nga mulmulayaw. O nagdadakkel. So ato iti naalami guys nga karamay bugwan mi kata. O ready na kun guys. Artumin mi kata. So, madama nga bugbugwan ni mamang ko, dito yun. Ipisok na dito yung 1.5. Agit kita yun, nagpipintas ni, At iti, may isang kakaimasan, nagimasan. So, tuwing guys, agin artem, nga karamay, nagimas. Kastoy, artemen nyo. O, mangkit kita yun, dito iti karamay. Artemen mi data, hingga na tunubigat. Tadan to ti, kanon may, sukaan may. O kita nyo guys, ti pinangan ko ti karamay. Yummy.